yan. Sige, sige. Hawakan mo. Kuryente ka dyan.
Merry Christmas. Good morning mga kwaray. Merry Christmas sa inyo. Fan viewers, Miguel Gerald.
Hindi. Shout out, ano ata yun? Yung at kuya, nagugulay. Hindi ata. Shout out po sa 1 viewers at 2 thumbs up. Sa isa daan.
Hi, shout out my Bonsai Mix TV. 2 viewers and 4 thumbs up. May galap ko. Shout out my Bonsai Mix TV. Sabihin mo. 2 viewers and 4 thumbs up. Shout out my Bonsai Mix TV. Ay, shit. Sakit to. Now I 3 viewers at 5 thumbs up. May galap siya. Day. Nakarami ka na nito eh. Day. Ah, Parang wala si ano dito. Roji. Malis na. Oh, Wala si ate. Hindi ko yung kita eh. ano may pinuntahan? Oh, nako. Mamaya pa naman ako maglalay. Steve. Ah, Hapon pa yun. May dala ko na. Saan na? Sana ito. Tagan. 4 viewers, may galap siya raw. Kinala ito. Na? Ito. Ewan ko, kung ano yan. Akin yun na. Akin to. Ito na lang. Hindi na akin yan. Upaw, upaw, upaw. Ang saray. Kung saan yun? Kung saan yun? Yan pala mabaho na dito eh. Wala pala takip yung basurahan mo. Oh, walang kapit yan. Uy! 5 viewers, may galap siya raw. 5 thumbs up. Shout out sa inyo guys. Ngayon lang tayo nag-live ulit. Medyo pahinga tayo ngayon ng ngayong 25. Ay bakbaka na naman pagdating ng 27 hanggang 31. Yun talaga kailangan natin kumita. Ito, bili ka ng ano, may. Tension para magamit mo yung ano. Tita, Flipad. ano to kainin? Susubo mo sa akin yan? Ano, pwede. Susubo mo sa akin? Ha? Ayos yan ah. Susubo mo sa akin yan? Galing na bunganga mo, susubo mo sa akin? Ha? Galing baile ka? Mar, saan kayo ano ng pagkain, Mar? Ha? Hindi kayo bumili ng kape nyo doon. Ang galing-galing naman ng Roddy na yun. Wala pa naman atang gamitin. Ang galing-galing ng Roddy na yun. Ang galing-galing. Kaya nga, anong oras na wala pagkain? Mata na. Mata. Ang kalat nyo ha. Aga naman nila ulit ko. Dito ba ito? Soy-soy yun eh. Dito. Dito. Marami kaming paninda pa eh. Mama? Papahinga lang ako sa iyo. Dito kakainin. Mahirap mag persa ng katawan. Tayo mag-ano. Yan sa'yo. Kanya. Pang Riley namin mo yan. Kasi ito. Nasaan na yung benta mo? Marmar pala. Binigay mo kay Kuya Joban mo? Pili ah. Ano yun, nak? Hindi pa tayo aalis. Maliligo pa. Kakain muna tayo. Ito. Kumain ka muna dito Marmar pag bago pang umalis. Tapos pa uwi mo si Kuya Joban mo. Cookie. Kaya kumain. Magsimba kami. Wala mo sila nanay. Dito kakainin kita. No? Kanina ka pa kain ng kain. Wala pang kain ng kanin.
O, mano yung ano ko. Huwag ka dyan. Mano yung leg ni Papa. Ano ka? Next na. Next. Next. Kasi pupunta tayo na mamaya kay Ninang mo. Eh, di ko alam kung nakapagbayad ng load kay, ano? Si Gina. Ah, Margan. Ulitin nga kayo. Ano to na ko? Dati, ah. Vitamins. Medicine. Na? Ano to? Gagawin? Open? Hindi yan. Hindi yan. Huwag kayo dyan! Lalo na lang yung ano dito.
Spike. Shout out bro. Shout out Kuya Bing of San Jose TV. Merry Christmas. Nasa order. Merry Christmas. Ito ah. Hmm? Tips. Oops. Yes. Usa mo na. Hello. Wala kang trabaho ngayon Kuya Bing? 6 viewers at 6 thumbs up. May galaw shout out. Ano to? 50. Fruit. Kailan mo, Doy? Pangalan mo na dito, Doy. Saan? Sa delivery. Kailangan ka rin may gabi yung account mo. Pangalan ba? Hindi account. Kasi hindi ako kilala dito. Pag Mark yung ilalagay mo, saan ang bahay ni Mark yung Alam na ng mga delivery rider. Hey, baba. Anong mo dyan sa bag ko? Ha? Anong kukunin mo? Ba't pinagbubuksan mo yan? Saan mo ngayon, Doy? Yung pera dyan mo. Anong kukunin mo? Pera? Akin na nga yan. Asan na pala yung mga coins? Akin na yan. Nandyan na? Yung mga coins. Ano naiwan dyan? Ang tulo. Saan? Di ba nasa drawer? 6 viewers. Shout out. Dito alam ko. Kumaw, malingunin ng sponge niya ko. Ha? Kung pang sponge nga na iko,
Ano ito sira? Kaya ba't hindi mo ito ininit? Labog na na ito, Nay. Look. Ay, mga bariyan. Narinig ang boses ha. Narinig ang boses ng mga kaligang mo. Pakailaman. Kala ko nakamute yan. Okay. Huwag kang malikot, Mars dyan. Huli ka na dito, Didi. Na ikaw. Didi na po ikaw. Butang sa bakbak. Ano akong dahil? Butang sa bakbak. Yan. Butang naman dyan ang butang mahilig. Oo. Wait lang. Hindi ko na nabuka. Baba ka lang mo. Baba. Huwag mong pakilaman yan. Sa. Baba. Ay. Drama. Mama, kiss mo. Butang ka dito sa lababo dahil. Asim no. Tiger. Mama, ano tiger dyan? Manonood na naman yan ng tiger. Kaya nakuha naman sa Papalahat yan. Kaya tayo. Huh? animals. Dahil kung ano to, bago dahil. Yan lang yung nag-live lang na nakatalikod. Ano man? Daming Bungad viewers ka. ah. Oo. Maraming viewers. Kasi limang nakapag. Wala, ba't may barya ka? Ayan, sa shampoo, ibibigay mo, itabi mo yan, itabi mo yan. Okay ba? Bumuro ka nakakapalo yan. Ah! Ano? Lumakas yung 10 piso. Mamili ka. Doon niya sa ngalangalan ni Riley Bumaka, doon dyan sa hita mo. Ay, dito. Mas maganda yan. Talabero ka. Tandaan yan, Piang. 5 nga yan. Wow! Tingingan ng 5 yan. Ay! Pangas ko. Pas mo. Minsan yan lang. Uy! Happy birthday to you. One, two, three, four, five. Hirap isang daan. Akala ko ba di limang piraso? Nan. It's mine. Ano sa sila yung ngalang. Ngala-ngala. Di ba alam yung ngala-ngala? Ang dami yun. Kaya wala ka nag-viewers ah. Daghan ba? Ang uban kay Kuan pa. Mga hinig brightness. Wala si Jajan mo nag-ihaw.
Ganun? Pala. Shoutout, Sir Chanak, may galab shoutout. May Bonsai Mix TV, shoutout. Gandang jacket. Kumain ka na ba eh? Wala canteen bukas doon. Binigay mo ba kay ano, ba yung binta? Dito. Parang binigay mo kay Marmar eh. Ha? Tumal? Wala lang talaga ganong tao yun. Magkano ka lang? 150. Ha? Ito yung malandan. Kasama na kayong dalandan. 1 to 50? 1 ka na. 100 na rin naman eh. 1 to 50 na kasi 1,000 ka na rin. Hindi na. Eh, mo. Tumpok Kaya na nga kay Mama, tanghali ko dalawa. kasi alam kung mabili, matungkol. Mamaya may video mabili yan. Hapon. Tumpok na nga lang kay Marmar, magkano na binta? Sabi niya nabintahan siya dun sa tumpok na ubas. Kwentong ano si Marmar. Baka dadaliin niya yung binta ni Joe. May Bonsai Mix TV, Merry Christmas. Ano to? Titilapan, shoutout sa iyo. Merry Christmas, Sir Ano ba Chana. sabihin ng agme? May galab shoutout. Me! Oh! Dalawa agba. Ampot ya. Hello na pugka, imo na masarap ng gawa siya bayo. Tanga. Apir lagi ka. Asa na ni mo? Wala. Naiinit na luto. Ako na siguro luto. Oo. Ayos nga dance. Ayos. Ayusin. Ayos. Dance, dance.
Merry Christmas tol. Thumbs up. Salamat. Joey, alaga ni Joey. Shout out.
Shoutouts. Isurang Kulisaw, shoutout sa'yo. Merry Christmas everyone. Here, God bless all. May sahod na. Shoutout. Itong iba na to, kilala, mas kilala to sa